Hello guys, Assalamualaikum. This is American Queer and welcome to my YouTube channel. Guys, so today's vlog ko guys is magluluto ako ng biryani rice. Yes. Actually guys, yung pagluluto ito guys is ako lang yung mag-decide kung lulutuin ko biryani, marak ba, or makbus, or white rice, gano'n, chichira. Pero ngayon guys, nag-request yung amo ko guys na biryani rice kasi may bisita kami ngayon guys. So, kagabi siya dumating. Actually, anak siya ng amo ko guys na babae. Buntis siya. Tapos dito siya manganganak sa Kuwait. And then guys, ang biryani rice guys is paborito niya dito guys. So, ang lunch ngayon guys ng mga amo guys is biryani rice. And now, I will show you guys kung paano ko siya lulutuin guys, yung biryani ko guys. Actually guys, yung pagluluto ng biryani rice guys is, ano yun, sana iba-ibang klase na, ibang ways na ang pagluluto ng biryani guys. Depende yun sa katulong. Kasi, iba-iba, basta gas, iba-iba. So, ito guys, yung way ko guys, ito yung, pag maliit ng lulutuin kong biryani guys, ito yung way na ginagamit ko guys. Pero kung maramihan na siya guys, na pati mga lalaki, mga bisita sa biryani ang lulutuin ko guys is iba naman yung way na paluto kong biryani. Pero ngayon guys is sila lang, maliit lang ta siya guys. Ito yung way na gagamitin ko guys. So, now guys, sorry guys, nahingal, napagod. Now guys is, yung manok guys is, kinat ko na siya kanina lang. Tapos, nahugasan na rin. At ito yung cut, guys. Yan. Pero depende, guys, kung paano nyo siya ikakat yung manok. Pero ako, guys, ganito yung ikakat. Ganyan. And now, guys, is, ipapakita ko sa inyo, guys, kung before siya iprito, guys, yung manok, guys, of course, ipiprito to siya, guys. Before siya ipiprito, guys. So, para siyang i-marinate ko, guys. Para yung lasa ma-absorb ng manok guys before siya iprito. Kasi pag once na na-absorb ng yung lasa sa manok guys, kung iprito mo na siya is pagkain mo na lang manok is may lasa na siya guys. So ito yun guys. Ito yung first na gagawin ko guys is yung i-marinate yung manok. So ang nilalagay ko ngayon guys is 5 ingredients lang guys yung pag-marinate ko ng manok. Una guys is nilalagyan ko siya ng madras powder. Ito. Curry powder, guys. Ito. Ang tawag nito is, sa Arabic, guys, is baharat. So, gagamitin ko siya ito, guys, ng 1 spoon. Ang paglagay din ng ganito, guys, yung pampalasa spices, guys, is, depende yan sa lulutuin mo, guys, na biryani. Depende din yan sa manok kung ilan. Kaya ika na yung bahala sa lasa guys. For now guys is I use 1 spoon only guys. Kasi yung manok guys is 3 lang to guys. And next guys is yung turmeric powder guys. O yung tinatawag nilang curcum dito. Para siya yung lansya tapos yellow mawawala siya. So 1 milaga din guys. Or 1 milaga guys equivalent means sa English pa is 1 spoon. And then guys, after this is I use black pepper. Yung tawag nun dito is filfil aswad. Ito yun guys. Kuhig milaga din guys. Yung ginagamit ko guys. Yan. Of course, lemon. I use 1 lemon guys. Ganun. At saka yung salt. I-estimate mo lang yung asin guys. Kung yan, estimated lang siya. And now guys, haluin ko na siya by using my hand. Yan. Kung napapansin nyo guys is hindi ako naglalagay ng garlic or yung sibuyas guys. Garlic at saka yung sibuyas
is hindi ako naglalagay guys kasi yung turmeric powder guys, yun yung magkuha ng ng lansya ng manok at saka yung limon. Tapos yung garlic at saka sibuyas guys, doon ko na lang gagamitin doon sa rice. Maglalagay ko ng sibuyas sa rice and sa marak din. Marak, yung marak na ginagawa ko guys. Yeah. Tapos ilagay ko manok. Ito. Ayan. Titikman natin ang lasa guys. Depende guys kung depende yan sa lasa guys. Kung sa inyo guys is tama na yung lasa guys, is tama na guys. Pero ako guys, ito talaga estimated ko talaga yung lasa na guys. Ganito akong magluto guys. So as you can see guys, tapos na siyang nahalo guys. Nahalo na siya guys. Ano guys, ibababad ko to siya ng 15 minutes. Then after 15 minutes guys, is ipiprito ko siya. And then, now guys, is hayaan ko muna ito guys. Tapos, yung mag-ano muna kung may guys, while na binabad ko siya ng 15 minutes, tapos ipiprito. Yung pagpaprito guys, yung papayta ko sa inyo, yung luto na guys, na prito na guys, hindi ko siya ma-video kasi mamaya guys, darating yung isang amo. Titingin, bawal naman kami mag-video guys. Pero, sinasabi ko sa inyo guys, after 15 minutes, ipiprito niyo siya to. And then, after na to guys, maghiwa ako ng mga gulay na gagamitin ko mamaya. So, when I make marak guys, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga gulay at saka yung marak or ano yung mga spices na nilagay ko guys. So, see you guys! So, ayan guys, yung manok na minimarinate ko kanina guys, piniprito ko na siya ngayon guys. Look. And, yung mga gulay na gagamitin ko guys is ito. Bawang at saka luya, sibuyas, sili, tomato, and carrots. Tapos yung carrots guys is binubrush ko siya guys para maging ganito. And napansin nyo guys is marami siyang sibuyas guys. Kasi yung biryani talaga guys is need talaga siya na maraming sibuyas. And also tamat guys, marami siyang tamat guys para may sabaw siya. Kasi di ba mag-water itong tamat guys. At saka yung kapag maraming tomato din guys is lasang maasim din siya. Kaya masarap siya. Ayan guys. So while yung manok guys, piniprito ko siya guys. Tapos minakita ko sa inyo mga gulay na gagamitin guys. Ngayon, magigisa ako ng gulay dito guys sa isang kaldero guys. Para sabay-sabay na siya. Ayan. Sipot ka lang guys. So please keep on watching guys. Para alam nyo kung paano ko siya gisa. Guys, every time na magluluto ako guys, I use this one. Napansin nyo guys, kasi paborito ko talaga ito guys. Alive this lalo. Lalagay ko na naman si kuan guys, bawang at saka luya. Maya ka po ito, Maya. Kasawi this. Taran-taran. You know what guys, sa pagkain ng Arabic, kapag may kanin na kasama, biryani rice talaga yung pinakamahirap gawin guys. Kasi ano siya, marami siyang proseso. Tsaka matagal siya. Hindi siya madaling luto. Baliktarin muna natin yung manok guys. Kasi bitiwan siya. Oh my God! Wala tayong sabak sa gera. Maglugar rin guys. Kasi brown siya. Brown. And then,
guys, ilalagay natin yung sibuyas guys. Sibuyas or basal sa Arab. Ayun guys, kapag parang siya nag-brown siyang sibuyas guys, pwede na ito lahat i-cut ko na ito guys. Pwede itong pagsabay-sabay. So yun guys is nag-brown na yung manok guys. Kukunin natin. Ganito siya ka-brown guys. Is kukunin na nyo. Yan. Ganito guys. Plato guys. Ayun guys, ilalagay natin lahat to. Yung carrots, tomato, at saka sili. Mix natin guys. Guys, magpakulo muna ako ng tubig guys para ilagay ko siya dito. Ngayon guys is ano na siya, parang na siya mix na siya dito guys. Lagyan na natin siya ng spices. First, lagyan ko siya ng curcum guys, yung turmeric powder. Yan. Excuse me? Ako guess guys, Nepali. Tapos yung barati. And sabi ng ipal guys, para na kong buang. Kaya nagsalita na mag-isa. Hindi nga alam nagpikit ko ako. Tapos yung black pepper. Tapos halagyan ko siyang cinnamon, yung kahoy. Tapos dried lemon or lemon, dalawa.
of course, 2 cubes of Maggi. At yung biryani masala. Get what? Yes. Magsan. Gulay na din mo din, ma! Sili mo na magsan. Oil. What? Hey, karton. Magsan. And so, estimated lang lahat guys, ha? Pero kung gusto niyo sunod yung, kasi ako kasi guys, is nagluluto ako guys. Estimated lang guys. Hindi ako spoon, ganun. Okay, magsan na yan sili. Yan. So look guys, yan ang siyang kinalalabasan. Yan guys. So now guys is kukunin natin yung mainit na tubig at ilalagay natin doon. Buong loob. Yan guys. Lagyan na siya maliit na tubig. Ganyan lang guys. Maliit lang siya guys. Yan. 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 So after nun guys is kukulo-kulo siya guys. Tapos yung manok na prinito natin guys, pagtapos na rin to guys, sabay natin siya, ito at saka yung luto na, sabay natin ilagay natin ito. So while hindi pa tapos yung manok, tatakpan muna natin siya, pakuluin bago ilagay natin manok. So yan guys, later guys, ipapakita ko sa inyo guys kung paano ko siya ilagay pagkatapos ng yung pagluto ng isang manok doon, yung second batch na pinito kong manok, tapos sabay na ito, ilalagay ko siya dito guys. See you guys in a few minutes. Hello guys! Luto na yung manok guys. Ilalagay na natin sa marap. Yung dating manok luto guys, i-mix natin yung sa inisan natin gulay. At ito na batch na manok. Lagay natin guys. So now guys, na-mix ko ng manok dito sa ginawa kong inisang mga gulay guys with spices. I-mix natin siya guys. And then, titignan natin guys yung lasa niya. Masarap siya guys. Yan. So now guys is yung manok guys is after 5 minutes guys is tapos na to siya guys. And look guys, ito yung nagiging correct na labasan niya guys. Yung mini-mix ko na siya, ito na siya guys. Pakuluin muna natin guys na 5 minutes, tapos na to. So while pinakulo ko siya ng 5 minutes guys, I will show you guys kung paano ako gagawa ng rice for
for biryani rice. Bago. Takpan natin guys kasi after 5 minutes guys, i-stop natin guys. Yun na guys, nagpapalo tayo ng tubig. Nagpapakulo ako ng tubig for rice guys, para sa gabi. And now guys, ang ilagay ko dito guys is yung cardamom guys. Alam mo yung cardamom guys? Yung hill dito guys. Ito yung ano guys? Hill, cardamom. Lagyan natin sa kanin. Tapos asin. Asin at saka another na ganito guys. Look. Yan. Pan. Yun guys. Napakulo ang rice. Ganyan lang guys. Ganyan. At saka ano pala pili sibuyas guys. Lagyan natin ng sibuyas yung kanin guys. Sibuyas guys para sa kanin. Tapos lalagyan natin ng oil guys. Tapos guys, tatakpan natin. So yun guys, ang paggawa ng kanin guys. So mamaya guys, pag kumulo na yung tubig guys, para sa kanin guys, ikukubi na yun, ilagay ko na yung kanin guys. Tapos, kapag tapos na yung kanin, tapos itong marak guys, I will show you guys kung paano ko siya i-mix later guys. So see you later guys. Bye! So hello guys, since yung manok guys, tapos na siya guys. Yan. Yung kanin din guys, patapos na rin siya guys. Tcharan! Kanin, ang usok guys. I-mix ko siya dito guys. Mamaya. So hello guys, magmi-mix na ako guys ha. Ito guys, yung nagayin ko guys sa kanin guys. Tapos, yung kanin tsaka ulam guys, i-mix ko siya dito. Paano ko siya i-mix ganito? Uunahin ko yung kanin guys. Kanin. Ayan. Nausok ko guys. See? Oh my God. And then, ipaibabaw ko siya ang ulam. Yung ulam na manok guys. Ipaibabaw ko sa kanin. Ganun na.
Tapos, kanin ulit. Scattered mo. Ulam. Wala na siyang sabaw, guys. Tapos, kanin ulit. Yan. And guys, yan guys, yan. And now guys, kukuha na ako guys para makita niyo siya guys kung paano siya nagiging biryani guys. So ito siya guys, kukuha ko ng isang sandwich. Kung maghingi ng kain ang mga amo guys, ganito yun ang pagkuha guys. So minix mo siya pag ganun guys. Noon. Tapos like this. Tapos kung may food coloring pala guys, pwede nyo lagyan ng food coloring sa ibabaw guys para siya may yellow guys. Kapag wala naman guys, is okay lang. Kasi ang amo ko guys, ayaw niyang food coloring guys. Gusto lang niyang white rice. Kaya ganito yun. Ganito lang yun guys. So, ganito lang dito guys. Tada! May biryani rice. See guys? So, ano siya guys? Ganito yung form niya guys. Pero guys, mas masarap to guys or mas presentable siya. Tignan guys kapag may food coloring siya guys. Yan, biryani rice guys. Pero yung request ng nanay ko ngayon guys is huwag lagyan ng food coloring. Kasi ayaw niya, kasi kakain daw siya. Kasi gusto niya white rice lang ganun. So ito na guys, may biryani rice. So that's all guys na paggawa kong biryani rice. So I hope guys na may natutunan kayo sa akin kung paano ko ginawa yung biryani rice guys. And I hope guys, don't forget to subscribe guys, then like, then comment na rin guys. And maraming salamat guys. God bless. Bye. And see you to my next vlog guys. Bye.